Meron akong mga konting tanim-tanim para sa aking loob ng bahay. Oh, maganda siya. Tapos mayroon pa ako ditong sibuyas. Yan na yung katatanim ko lang. Sana mabuhay siya. Kulang pa. Magkakaroon pa yan ng mga siling pula at saka siling verde. Ngayon mga kaibigan, maglilinis ako ng sasakyan. Para medyo malinis naman. Kasi mula nang nag-snow, hindi na lang nilinis. Ngayon, sasabunin po natin. Sabun. Tingnan pa natin. Para luminis. Kung kuha na yung pinti. Babanlawan na po natin. Okay. Banlaw. Tapos ay sabon.
natin, saka natin siya pupunasan. Tapos na ako maglinis ng sasakyan. Ngayon, papasok naman ako para magdilig ng aking halaman sa loob. Niligpit ko muna sa kasi po, medyo mahangin. Kailangan, tabi ko muna. Mahangin po. Meron pa po dito sa kabila. Okay. Ngayon po, magdidilig po ako ng halaman sa loob. Tara na! Ito po ang aking mga indoor na halaman. Tadaan! Tindilig lang. Kasi, pag sobrang basa, nalulunod eh. Marami po akong kailangan sa loob. Kaibigan. Ayan, medyo masigla na sila. Okay, yan na po ang aking Saturday routine. Naglinis ng sasakyan, nagdilig ng halaman, at maglilinis ng bahay, tapos mamaya maglalaba. Salamat po mga kaibigan. Salamat sa inyong panonood. Thank you for watching. God bless. Bye-bye.